So hello guys, welcome to Mark Jen Moto. So guys, maraming salamat sa nanood ng mga part 1 nitong video namin nung pumunta kami ng Kawa-Kawa last time. This time naman pupunta kami sa Albay Wildlife. Nasa Ligaw pa kami guys. 25 kilometers pa ang layo ng Albay Wildlife mula dito. Dito may pagawa mga kalsada dito kaya medyo one way. So guys, montage muna tayo. Update ko kayo pag malapit na tayo doon sa Albay Wildlife. So guys, malapit na kami dito sa Wildlife, dito sa Albay Wildlife. Grabe lang ang traffic dito guys, dahil po karamihan ng kalsada is one way, kaya pinapahinto yung iba, kaya giveaway lahat dito, giveaway. Or yung iba yata nadisgrasya pa, tulad dito na stuck. Kaya hindi po kaya ka hindi nakalaki. Ayaw, ito pala dapat ginari. Pero bukas yan ha, pag ganun ang bukas yan yun. Pag ganun o, pag ganun. Hindi yung gaganyan. Ang bukas yan pa pataas. Ito na. So guys, dito na tayo. Yan, dito na tayo guys. Albay Park and Wildlife. Yan o, entrance tayo dito. Sorry. Marami atang parking. Dito tayo kay kuya. Tayo natin si kuya. So dito na tayo guys. Ipapark lang natin tong si Mark Jen, itong ating motor. Dito na, maganda ng presyo dito. Yan. Dito ang parking area ng mga motor guys. So let's go sa go. 1 hour din guys ang biyahe namin ni Mrs. Mula do sa Ligaw hanggang dito. Pero kung wala sigurong mga inaayos na kalsada, baka mas maaga kami nakarating. So dito muna tayo sa entrance guys. May payment dito. Last time na nagpunta kami ni Mrs. dito, ang payment is nasa 50. Baka siguro ngayon tumaas na. Dalawa? 110 lang, 110. 110? Sa motor G's.
Ganun pa rin, 50 pa rin pala. So, dati. Ang child 20, ang adult 50. Yeah. Oh, ito. Sa parking. At ito yung sa amin tigisan ni Mrs. Nice. So wala siya pinagbago guys. Ganun pa rin siya ng dati. Pero mas matao ngayon, naman. Di tulad dati. Dati yun. Konti lang ang tao. Ay, oo, ang ganda. Oh. Hindi naman niya kinakain nga, no? Hindi naman niya kinakain yan. Nandito yung malaki. Ito yung malaki. Ay, oo, yun na nga. Yan yung malaking buhaya guys. Hindi natin kung kayang kunin. Hindi nga tayo bandahan dito. Hindi makita dito. Wait. Lumalong yung buhaya. Baka dito kita eh. Ayun, kita na. Pero siya klaro. Sumasabi ka bayo. Hindi tayo. Pwede na muna tayo. Sumabi? Teka lang. So yun guys, tapos na kami ni Mrs. dito sa Park and Wildlife. So uwi na kami. Doon muna kami matutulog sa kapatid ni Mrs. Bukas na umaga na kami babalik ng Naga.
At plano namin guys na dumaan sa Tiwi. Maganda doon guys yung kalsada doon, zigzag doon, iba-vlog ko rin yun guys. Pag pupunta kayo dito guys, dito may entrance fee na 50 pesos ang isa, tapos parking fee 10 pesos. Kaya bali ang binayaran namin ni Mrs. is 110 kasi dalawa kami ni Mrs. Ang ganda dito guys. Nakakalungkot lang kasi wala na yung ibang mga ahas. Kaya mga na picturean ko lang dito is yung mga ibon, lawin, agila, kabayo. Yun lang guys ang ano natin. Pero okay naman, enjoy naman kami ni Mrs. Kahit pa paano eh nakatanggal stress din. Yan. Punta kayo dito guys, maganda, mag-enjoy kayo. Lalo kung buong pamilya nyo sasama nyo. Dito lang to sa may Daraga, ano ba kung ano, Daraga Legazpi Diversion Road. So itong highway na to. So yun guys, uwi na kami ni Mrs. Pero dito kami uwi sa may Tabaco, sa kapatid ni Mrs. Bukas kami babalik ng Naga City kasi bukas ng hapon balik trabaho na ulit tayo. So guys, dito ko na tatapusin yung vlog. Ingat kayo sa biyahe nyo. Ride safe. Peace out.